So kani-kanina ngayong November 3, bale nag-press con si Secretary Vince Dizon tungkol sa mga sa mga kaso ng ghost projects ng DPWH. Tapos sabi niya, siguradong may mga makukulong na daw. Meron ng magpapasko sa kulungan. Di ba ang saya? So mga binanggit niya mga binanggit niya, yung mga DPWH officials, may mga politiko din, syempre mga contractors. So mafa-file na yung mga unang kaso. Yung unang kaso kasi yung September 13 na so mga malapit nang i-file, talagang binibilisan na nila. Kasi daw sabi niya, yung ombudsman ngayon tsaka ang DOJ mabilis umaksyon. Kaya ganun kabilis. I was not expecting din na ngayon magdi-December na ngayon. Akala ko next year pa yan. Next year pa uusog yung mga kaso na yan. Pero talagang binilisan Parang strategy na rin yan. Sabi niya, a few weeks or a few months, yan, dami na daw makukulong. Kalain mo ba naman, binanggit niya something like 48 DPWH officials. Baka mas marami pa yan. Mas marami pang official na involved. Dami nun, di ba? So 4 cases daw nasa na-file na sa ombudsman. So isa doon sa Bulacan, ang involved is 26 na tao. 2 DPWH officials tsaka 6 contractors. Siyempre, involved Diskaya, alam mo yung mga contractor na yun, Diskaya, Wow Builders, Tsaka yung si Saldico sa Mindoro. Yung SunWest Corporation, involved din ng Diskaya doon. Tsaka yung mga DPWH officials doon. Meron pa sa La Union, yung Silverwoods Corporation, which links to Eric Yap. Kilala niyo si Eric Yap, di ba? Siyempre, may DPWH officials na naman involved. Siyempre, lahat naman, di ba? Saka sa Davao Occidental, nung pumunta si na Vince Dizon doon, yung parang bakal lang na nakalagay doon sa may river. Yung talagang sinabon-sabon yung engineer doon, district engineer. Yun pa, sa Davao Occidental, parang na-file na rin yun. Saka sa COA din, parang naka-file na rin tungkol dun sa fraud audit referral, mga audit nila na gawa-gawa. Yung mo alam kung paano sinulat. Tapos daw, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos dapat managot at makulong ang mga involved sa DPWH scandal. Siyempre, nagnakaw sila, bilyon-bilyon yan. Sayang din sila lang yung mayaman, tapos ganun-ganun na lang. O nagsaya sila ng ilang taon. Magsaya sila ngayon sa kulungan. Doon sila magtipon-tipon. Doon sila maglokohan. Diba? Yung mga projects na binayaran na buo, tapos wala naman pala, walang nangyari. Multo na projects, ghost projects, binulsa, imbes na bridge, imbes na dam, naging kotse nila. Na naman, no? So, yun nga, parang tinanong siya, may mga politiko bang involved? Tapos sabi ni Secretary Vince Dizon, meron si Zaldico, si Eric Yap, and some other na meron pa. Kasi sabi niya, ayaw ko naman pangunahan ng ICI. Siyempre, maintindihan naman natin, di ba? Siyempre, kailangan naman si ICI nag-investigate. So, okay sana yung kahit yung mga involved na senador din. Mas masaya sana, sarap pakinggan pag si senador, alam nyo na, diba? Mga epal na senador dun.
let's see, dahil na-announce na may makukulong, syempre mag-ano ng mga yan, maglalaglagan na. Syempre, they are gonna save themselves, di ba? Tapos sabihin nila, bakit kami lang? Teka lang, sabihin ko na. Kung ako sa mga yun, sabihin ko na lahat. Di ba? Alakan naman na kung ako lang, wala lahat damay-damay. Di ba? Kahit gaano kaganda yung kulungan, kung maganda man, kulungan pa rin yun. No? Hirap kaya dun, no? Maka-cage ka, ganun. Tapos pagkikita mo yung mga iba na involved din, na mas maraming involvement kaysa sa'yo, nasa labas, papa-interview, no? Living the life. No? Sabihin mo na yung totoo, para doon na kayo mag-usap-usap, damay-damay na. Diba? Alam mo, maganda to Maganda yung nangyari na ganito kasi may mga, not to the extent na matitigil yung corruption sa DPWH, sa mga project na yan. Pero at least mabawasan man lang. Diba? Yung mabawasan na very significant yung bawas niya talaga. Hindi lang yung konti. Para makita naman natin yung mga project hindi na tulad ng dati na puro bulok. Kasi ninakaw yung pondo. It's a good thing na let's see kung talagang may makukulong sa December. Let's wait and see. Diba, pinakita naman yung kulungan, di ba? Mukhang maayos naman. Pero kulungan pa rin yun. Yun lang, walang aircon dun. Mga bilyonaryong mga yun, naka-aircon mga yun, lagi. Ay, nako. Pero sana, mga senador na involved din, dapat yun din. Hindi lang yung mga kontraktor, DPWH, hindi lang sina Zaldico, hindi lang sina Eric Yap. Lahat talaga. Diba? Maganda to Magandang nangyari na to. Kasi to parang diskarte na rin to ng administrasyon. Kasi daming mga to yung mga involved. Mostly mga yan, mga mga destabilizer ba, ganun. Yun lang, sana po, pagtanda na tayo, na next time kasi, yung mga binoboto natin ng mga politiko, kapag corrupt na dati, corrupt na yan forever, huwag nyo nang iboto ulit. Kasi yung boboto kayo ng mga politiko na alam nyo ng corrupt, uupo na naman. Wala nang katapusang corrupt Pilipinas. Mauulit at mauulit na naman tong mga pagnanakaw sa kaban ng gobyerno. Hindi matitigil na completely tong kahit na may investigation na ganito. Mga project ng DPWH. Siyempre, didiskarte pa rin yung mga yan. Malaking pera yan Uhugot pa rin sila. Pero hindi na katulad ng dati na, alam mo yun, parang 30% na lang ang matitira doon sa project. Siguro ngayon 60% na. 40% na lang ang kukutin. Diyos ko. Di pwedeng 10% na lang ang kukunin kasi nila. 10% na lang. 90% talagang full sa project talaga. Pero syempre, alam mo naman ang syempre kalakaran din. Nasanay ng mga politiko, mga kontraktor, gano'n. Hindi nila mapigilan sarili nila. So after this, sana
they will find a way na ma-check talaga mga project, any government projects na dapat yung nakalaan na pondo, talagang magkikita mo dun sa project talaga. Di ba? At least may makukulong na.